birthday to you. Wow! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wow, very good. Oh, galing nga. Okay lang po. Yung candle na. Pati yung popcorn. Bye-bye. Bakit lang na?
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Yes, Lord Jesus. Ang gamit at lubog, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, sa inyo. Amen. Panginoon, na pinagkakalaw mo sa amin sa pangaraw, Panginoon. Amen. Maraming salamat. At patuloy mo kami binibigyan, Panginoon, ng mga blessing, Panginoon, na nag-umakaw ng mga namin sa iyo. Na nawa, Lord, pakalinisin mo ito, Panginoon, ba naman nagko, Panginoon, pang maging kalakasan at maging kalagalingan namin, Panginoon, ng pagkain na, Panginoon, blessing, Panginoon, na ipinagkaloob mo sa amin, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, dapat purita sa masang lamang Jesus. Amen. Go, sige na, everybody sing, and happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, I want to pag-blow, make a wish. What you wish? Wish ana, nagyan ka. Pasalamat ka mga sponsors, ang gift ang imo. Siyempre, sige na. Ano pa? Wish. Ano ka wish? Magandang pangalaman. Okay, tapos blow your candle. Tara! Palakpakan! Kain na. Old ka na? Sunod 14 ka na. O 12. Sunod, 13 Kami ka na. macho na yan. Kain na. So, Yeah. Third as today's my birthday. Count. So ayan, that's it mga tingad. That is mga ka-Barbie at sana na-enjoy namin. Enjoy nyo ang aming birthday celebration. Ano? At kung nagustuhan nyo man ang aming video, please don't like, share, and subscribe. Like, share, and comment. and please don't forget to subscribe. Ayan, kami ang mga baklang maray na nagsasabing ingat, bye-bye, pangaunta, kaon. Ano po? Sorry ass DJ.